Hi there! Welcome back to my video series about DBMS. In the previous video, pinag-usapan natin ang foundation about relational database or RDBMS. In this video, pag-usapan natin kung paano gamitin ang relational database sa actual na database. Nang sa ganun, ma-realize natin ang mga technical activities na ginagawa para sa relational database. After watching this video, matutunan mo kung paano i-represent ang data sa DBMS using MySQL. Matutunan mo din kung paano ang normalization activities na ginagawa sa relational database. At matutunan mo din ang architecture behind sa relational database. And lastly, i-compare natin ang relational database to network database. Nang sa ganon, maintindihan natin ang advantages at disadvantages ng relational database. Para ma-exercise natin ang database, let's consider the following scenario. Mayroon tayong certificate of registration of a student. Makikita sa certificate ang ID number niya, ang student name, at ang course niya. And meron din doon list of classes na na-enroll siya. For each class, merong subject, merong number of units, at saka merong section. And for that section, merong room number at saka yung schedule ng section na yun. Our task is to represent this sa database. But before doing that, let's try representing it sa traditional na ginagawa natin using spreadsheet. One way to represent this as spreadsheet is by having a column for student ID, student name, course, and the set of classes ng student. So meron dito for class 1, class 2, and so on. And each class have its own subject, units, section, room, and schedule to represent this certificate of registration. And that's how we represent it using spreadsheet. Now, in relational database, it's hard to have a third dimension like this, whereas it groups yung mga fields ng classes, yung subject, units, section, room, and schedule. So that's not possible sa relational database. To figure out kung paano yung itsura niya, this is how it's going to be represented. Magkaroon tayo ng student ID, student name, course, class 1 subject, class 1 units, class 1 section, class 1 room, class 1 schedule, then for class 2 subject, and so on. Ganun natin siya i-represent sa relational database. Now, let's try to implement this sa actual database. So, let's proceed on creating the schema for the database. Bago tayo gumawa ng database schema, kopyahin po muna yung mga columns para magamit natin mamaya. Then, punta tayo sa favorite text editor natin, ang Visual Studio Code. Then, create tayo ng bagong file. Set natin yung language to SQL para may magandang highlighting. Then, first na gagawin natin is gagawa tayo ng table. So, ang syntax is create table. So, you may notice na kapag ang ginagamit is SQL keyword, dapat capital. Then, to be followed by the table name. So, gagawa tayo ng table for students and then lagyan natin ng open, close parentheses. To be followed by the set of columns. So, i-paste natin yung kinopya natin kanina. Yan. Then, parang redundant yung name ng student. So, tanggalin ko lang yung word ng student. Yan, i-arrange lang natin before na. So, lagyan natin ng proper quotation. So, lagyan natin ng tilde quotes. Yung ginagamit na quotes for the columns is usually tilde quotes. Yan. So, lagyan natin ng comma. Walang comma sa ending. Yan. So, lalagyan natin ng data type. So, for ID, ang type niya is integer. Lagyan natin na length na 11. So, depende.
So, for this case, 11. So, lagyan natin ng not null para required siya. And then, for the name, it should be varchar. So, for string, ang ginagamit is varchar. So, lagyan natin ng size na 30, then not null din para required. Okay, so kopyahin ko lang yung type para sa ibang fields na integer din, like yung sa units. Yan, paste ko lang. Yan. Then, yung varchar for the others. So, the rest is varchar. So, yan. Kopyahin natin. Ayan. Tapos na yung schema natin. Lagyan lang natin ng engine. Although optional ito. Pero since ginagamit ko is MySQL, gagamitan ko lang. Okay? So, kopyahin ko. So, punta tayo sa client interface natin. Yan, dito. So, nandito tayo ngayon sa web-based client interface ng MySQL, which is ang PHPMyAdmin. Although, pwede nyo rin gamitin yung CLI, yung console type na client interface ng MySQL. So, first na gagawin natin is gagawa tayo ng database. So, sabihin natin SchoolDB ang database name. So, wala pang table. So, gagawa tayo ng table under sa SQL. So, i-paste natin dito yung i-paste natin dito yung ginawa natin na schema. So, execute natin. So far, looking good. Check natin yung structure. So, yan. I-browse natin yung data. Wala pang data, pero lahat ng columns is nakalagay siya. Okay, so next na gagawin natin is lalagyan natin ng value. So, punta tayo, balik tayo sa schema. Open ko yung value. Yan, then. Balik tayo sa text editor natin. So, mag-construct tayo dito ng insert statement. So, sa napag-usapan natin sa previous video, ang syntax niya is insert into, tapos to be followed by the table name, students. Yan. And to be followed by the set of columns. So, ilalagay dito yung mga columns. So, pareho lang dito. Ilalagay lang dyan dito. Then, to be followed by values. Yan. Paste ko lang yung values na kinopya natin sa spreadsheet. Yan. So, kopyahin natin yung columns from the create table na statement. Yan. Kopyahin ko. Yan. So, i-paste natin siya dyan. So, indent natin. Tapos, lagyan natin ng comma. So, walang comma sa ending. Yan. Tapos, i-arrange natin yung values. So, lagyan natin ng proper quotation. Yung quote na ginagamit for values is single quote. Yan, single quote or double quote. So, for here, this is integer, so hindi siya dapat quoted. So, tapos wala dapat, hindi siya nag-start dapat sa character. So, tanggalin natin yung initials ng student. Yan. And then, yung unit is dapat hindi siya quoted. Yan. Yan. So, lagyan natin ng commas. Yan. So, ready na yung insert statement natin. So, kopyahin ko. Lagyan natin semicolon. Kopyahin natin. Copy. Then, balik tayo sa client interface. Yan. So, execute natin dito. Paste natin. Natin. Go. Yeah. So, i-browse natin yung values. Ayun, na-insert na yung values niya. Congratulations. As of this time, maganda na yung progress natin. Nakagawa tayo ng database at saka table at napapulit pa natin ang information. Ngayon, ang susunod is kailangan natin i-analyze yung structure ng database natin para malaman natin kung address ba niya talaga yung need ng customer natin, yung students. Ngayon, analyzing it, so far meron tayong isang table, yung students, that represents all the information na nakalagay dito sa COR, yung Certificate of Registration. Now, looking at it, mayroong limitations yung structure ng database natin.
Kasi limited yung student na mag-enroll ng 2 subject lang. Kasi yung table, meron siyang 2 class lang, class 1 at saka class 2 na columns. So kapag mag-add ka ng bagong subject para sa student, kailangan mong mag-add ng columns. Sa relational database, hindi pwede yun. That is very costly. Although possible, pero very costly. So, sa relational database, yung pag-add ng data is row-oriented, hindi column-oriented. Ngayon, kailangan natin i-normalize yung database natin. So, doon papasok ang next na topic na pag-usapan natin, ang normalization sa relational database. What is normalization? In relational database, normalization is the process of organizing data in a database. This includes creating tables and establishing relationships between those tables according to rules designed both to protect the data and to make the database more flexible by eliminating redundancy and inconsistent dependency. Redundant data introduces a waste in your disk space, tapos mahirap pa siya i-maintain. If meron kang data na kailangan i-change, tapos nag-exist siya sa maraming places in your database, every time na babaguhin mo siya, you have to change all the places na nag-exist yung data mo. If meron kang student na gusto niya mag-shift ng course, it would be much better and easy to implement if ang data is nag-exist siya sa isang table lang. Isa pang issue sa database is about sa inconsistent dependency. Ano ba ang inconsistent dependency? Kung gusto mong malaman ang course ng isang student, di ba appropriate lang na doon mo siya tingnan sa student na table? Kung gusto mong malaman kung sino ang teacher ng student, it may not make sense if doon mo rin siya titingnan sa student na table. Ang appropriate is doon mo siya tingnan sa section. Kasi ang student, pag i-enroll mo siya, doon mo siya i-enroll sa section. And every section have equivalent na teacher. There are few rules for database normalization. Each rule is called normal form. If the first rule is observed, the database is said to be in first normal form. If the first 3 rules are observed, the database is considered to be third normal form. Although other levels of normalizations are possible, third normal form is considered the highest level necessary for most applications. The reason is too much normalization is also affecting the performance of the application. If you want to read more about normalization, check out the presentation link na nilagay ko sa description below. Balikan natin ang database natin at applyan natin siya ng normalization. Umpisahan natin sa first normal form. Gagawin natin is we have to eliminate repeating groups in individual tables. For example, sa student na table, there are repeating groups of columns. So, kailangan siya i-separate sa ibang table. At mag-identify tayo ng primary key that will relate the two tables. Balikan natin yung text editor natin para makagawa tayo ng bagong schema sa bagong table na gagawin natin. So, ang syntax is pareho lang. Create table to be followed by the table name. In this case, classes. Para mawala ang repeating groups sa student na table. So, to be followed by the columns. So, ang columns na ilalagay natin is yung mga columns na nakalagay sa student hanggang sa schedule. So, kopyahin ko to papunta dito sa baba. So, para mawala yung redundancy na classes dito, tatanggalin natin yung mga words na class 1. Kung gano'n ganyan. Okay? Yan. So, para mayroong connection ang classes at saka ang student, kailangan natin mag-declare ng identifier sa class na table, sa classes na table. Para mayroong relationship ang student at saka ang classes na table, kailangan natin mag-declare ng identifier sa classes na table. So, maglagay tayo dito ng ID. Usually kapag identifier ID pinalagay. So, int 11.
lagyan natin na okay. Ngayon, kailangan natin sabihin siya na itong ID na to is the primary key. Okay? So, mag-declare tayo dito ng word na primary key. Sabihin natin, ang primary key is ang ID. Okay? Yan. Pwede mo yan ilagay sa curly quotes. Then, gusto natin yung ID is auto-generated. So, pwede mo to siya lagyan ng auto_increment. Yan. So, lagyan din natin ng ing equals to ino. Susubukan natin kung mag-work ba yung schema na ginawa natin. So, balik tayo sa client interface natin. So, SQL. Tapos, subukan natin kung gagana. Okay, execute natin. So far, gumana siya. Browse natin yung structure. So, meron natin table ng class. Check natin. Wala pa siyang value. So, i-populate natin yung classes. So, subukan natin. So, punta tayo ulit sa schema. So, gagawa tayo ng insert na statement. So, pareho lang. So, insert into, then to be followed by the table name, which in this case, classes. So, to be followed by the fields. So, this time, ang ilalagay ko lang is ang mga fields na to. You may notice, hindi ko sinali si ID. Kasi nga si ID is auto-generated. Then, ang lalagyan natin siya ng value. So, kupihin natin yung value na nakalagay dito. For example, ito. So, subukan natin kung tatakbo ba yung insert statement na ginawa natin. So, punta tayo dito. Click natin. Paste natin siya dyan. Go. So far, gumana siya. Check natin kung anong nangyari. So, browse natin yung classes. Ayun, lumabas siya. Meron siyang ID na 1, IDD 1, 110, units 3. So, execute natin siya ulit. But this time, papalitan natin ng value. So, ilalagay ko is yun sa ito. CSC181. So, meron ng dalawang subject sa classes. Ngayon, i-connect natin ang student na table sa classes na table using the identifier na ID ng classes. So, balik tayo sa text editor natin. Gawa tayo ng SQL statement para i-alter ang structure ng student na table. So, kailangan natin na SQL statement is alter table. I want to take note na alter table is not appropriate na gamitin sa production or runtime kasi very costly siya at hindi rin siya secure at possible siya mag-cause ng loss of data. Yan. So, to be followed by the students na table. So, after that, maglalagay ka dito ng mga statement mo. Pwede ka mag-drop, pwede ka mag-add. This time, mag-drop tayo. So, gusto ko i-drop is yung mga columns na nakalagay dito. Yan. So, kupihin ko yan. I-paste ko siya dito. So, lagyan ko lahat ng drop. Okay. So, lagyan natin na statement na drop. Yan. Space. And then, lagyan lang natin na comma at the end. So, para ma-connect ang students at saka ang classes, sa students, mag-add tayo ng bagong column. So, sabihin natin, mag-add tayo ng copy natin, copy. Execute natin siya dito. Execute natin. So,
So, sabihin natin, are you sure? So, yan, add na siya. Check natin yung structure ng students. Kung titingnan natin na wala na yung mga repeating groups sa student na table. But, ang nilagay niya na value sa class ID is default 0. Dapat ang nilalagay natin is ang valid values na nakalagay dito sa classes, which is ID number 1, 2. So, i-update natin yung sa students na table. Ayan. Hindi natin siya ma-update kasi walang nakadefine na primary key. Although this is ID, pero dapat i-declare siya as primary key. For now, gawin natin yung pag-update mano-mano using SQL statements. Gawa tayo ng SQL statement na pag-update. Update to be followed by table name. In this case, students. Tapos, yung ano yung update natin. I-set natin yung class ID. Lagyan natin siya ng value na 1. Then, ang condition. Where ID. Tapos, ilalagyan natin yung ID number of student, which is 1 to 1. Check natin. Check natin. ID number is 1 to 1. So, gawa tayo ng SQL statement. Click natin update. Ayan. So, just go. So, balikan natin, i-browse natin. So, meron na siya student ID 1. So, pero kailangan din niya mag-enroll sa pangalawang subject. Execute natin yan. Copy. Oops. May comma. Yan. Execute. Successful siya. Yan. So, check natin. I-browse natin. Ayun. So, although, titingnan natin na wala na yung repeating group sa column. Pero lumipat siya sa rows. Pero ang good thing about this structure is allowed na mag-enroll ang student kahit ilang pa. So kung marami kang students, kahit mag-add ka ng maraming rows, allowed na siya mag-enroll ng maraming subjects. So that's the good thing about it. Now, ang next na problem is yung repeating na data dito. So, mayroong 101 dito, 101, mayroong name dito. So, paulit-ulit. So, diyan papasok yung next na level ng normalization. Ang next normal form na gagawin natin is ang second normal form. Ang gagawin natin sa second normal form is to create a separate table para mawala yung repeating ng mga records. Example, ito, 101 paulit-ulit. So, punta tayo sa text editor natin. Gawa tayo ng bagong table. Ano kayo gagawin natin na table? So, naisip ko registration. Kasi kapag magre-register ka, kailangan mo ng student ID at saka yung class ID. Tapos, i-register mo siya doon. Yun. So, gawa tayo ng table. So, pareho lang. Create table. Then, to be followed by table name. In this case, registrations. Yan. So, ano yung mga input sa registration? Kailangan natin ng student ID, Student ID. Tapos, class ID. Yan. So, kupain ko. Execute ko yan. So, go. Okay, successful na siya. So, babalikan natin yung structure. Meron na tayong tatlong table. So, meron tayong classes, registration, at saka students. Ngayon, para mawala yung repeating dito, kailangan na natin itong tanggalin itong class ID dito sa classes. So, i-drop natin yung structure na yun. So, i-drop natin yung class ID. Ang statement is pareho lang kanina. Alter table students, then drop. Yan yung column. So, nawala na yung class ID na column sa students. I-check natin yung data, nawala na siya. Ibig sabihin, hindi na kailangan mag-repeat ito. So, para hindi na mag-repeat, i-declare natin as primary key ang ID. So, gagawin natin is set natin yun as primary key.
Pero bago natin yung gawin, kailangan muna natin siya i-delete. Kasi kapag primary key, kailangan unique. Para ma-delete din siya, gawa tayo ng delete na SQL statement. Pag sinabi natin ganyan, lahat ng records na i-delete niya. Ayan. Execute natin. Okay. So, na-delete na lahat. Check natin yung data. Ayan. Wala na siyang data. So, balik tayo sa structure. Set natin to as primary key. Click ko to. Ang statement sa pag-set as primary key is alter table students. So, kupain ko to para notes natin. Sabihin ko, okay. Ayan. So, meron na siyang primary key. So, this time, lagyan natin ng panibagong data. Ibalik natin yung student ID. So, mag-insert tayo ulit. Ayan, execute natin. Ayan, successful na siya. Okay. Ayun yung columns. So, kung i-execute natin yun ulit, since primary key na siya, hindi na niya i-allow kasi duplicate na. Okay, so this time, kailangan natin i-enroll yung student sa classes. Yan. Para mag-connect sila dito sa registration. Para mag-connect sila, kailangan natin mag-insert. So, gawa tayo ng insert statement for registration. Tapos, mag-enroll din siya sa class ID na 2. Yan. So, kupahin ko to. Execute ko siya. Check ko, naka-enroll na si student ID. So, execute ko ulit. This time, palitan ko na 2. Yan. So, browse ko. Yan. So, kung titingnan mo, ang repeating is isang column lang. Hindi marami. So, okay lang yan. So, kung pupunta tayo sa students, wala nang repeating. And then, pupunta tayo sa classes, wala na rin repeating dito. Ayun. Tapos na yung second normal form natin. Ang susunod is ang third normal form. Ano ang third normal form? Para ma-realize natin ang third normal form, punta tayo sa students. Gawin natin is mag-enroll tayo ng bagong student. So, punta tayo sa text editor natin. Mag-enroll tayo, mag-create tayo ng bagong student. Ayan. So, kung titingnan natin, yung student 1 is meron siyang course na BSCS. Meron din yung second student is meron din yung BSCS. Ngayon, ang tanong, kung papalitan ko yung description ng BSCS na BS ComSci, di ba kailangan kong palitan yung dalawang rows? So, that's the question. Kung paano natin yung gagawin. So, kailangan natin ng third normal form. Kailangan natin i-separate yung table ng course para pag mag-update tayo ng description ng course, iisa lang yung i-update natin. So, gawa tayo ng bagong table na tinatawag course. Execute natin yan. Punta tayo dito. Execute natin yung SQL. Ayan, successful na siya.
Ngayon, kailangan natin i-update yung students. Kailangan natin palitan yung course ID. So, kailangan natin yan siya i-drop. Yan. So, walang course na yung mga students natin. But kailangan meron silang course. Para magkaroon sila ng course, i-populate muna natin yung courses. Kung gusto mong mag-insert ng multiple records at the same insert, pwede ka maglagay ng dalawa. Sabihin natin BSID. Ayan. So, execute natin to. Punta tayo sa SQL. Execute natin. Comma. Lagyan mo ng comma. Okay? Yan. Meron na tayong dalawang records. So, sabihin natin dun sa students. Yan. Kailangan natin ito lagyan ng course. So, mag-add tayo ng column dito sa students for course ID para ma-connect siya dito. Execute natin. Ayun. I-browse natin yung students. Ayun, meron siyang 0. So, lagyan lang natin ng value. Value niya, lagyan natin ng 1. Yung sa pangalawa, sabihin natin 2. Kasi BSID. Ayan. So, ibig sabihin, pag sinabi mo course, ibig sabihin, connected yan dito. Yan. Sinasabi mo, course ID 1 is BSCS, course ID 2 is BSID. So, ganon ang third normal form. Okay, medyo napahaba yung usapan natin dun sa normalization. Ngayon naman, i-formalize natin yung relationships ng mga tables natin. Kung titingnan natin yung mga diagrams, wala silang relationship, hindi sila connected with each other. Dapat may makikita tayong mga connection here. So, in order to do that, kinakailangan natin gumamit ng foreign key. So, ang foreign key is ginagamit sa relational database para ma-establish yung relationship ng one or two tables. So, kinakailangan dun sa base na table, meron siyang primary key. And then, dun sa calling na table is meron dun i-declare ang foreign key. Ngayon, subukan natin sa student. Ang student is meron siyang course ID. So, dapat ito isa foreign key dun sa courses. So, punta tayo dun sa text editor natin. So, itong course ID na to, mag-link siya dito sa ID niya. So, yan yung gagawin natin. So, subukan natin. So, one of the good things is kapag i-click mo yan, nandito ka na, pwede mo na i-click yung ID na yun. Ibig sabihin, pag i-click ko yan, ibig sabihin na 1 is BSCS. Ngayon, pag-usapan naman natin ang architecture ng RDBMS. Nang sa ganun, alam mo yung gagawin mo kapag gagawa ka ng application, tapos kailangan mo mag-connect sa isang certain database. So, for example, ito yung application mo, kailangan mong mag-connect sa certain databases. Kailangan mong gumamit ng ODBC driver. ODBC driver is created para mag-connect sa kahit anong database. Mostly sa mga available databases right now is compatible si ODBC.
So, ang ibig sabihin ng ODBC is Open Database Connectivity. So, ginawa siyang standard API for accessing database management system. So, para yung application mo, hindi siya masyadong dependent dun sa database na ginagamit mo. So, one of the good thing is, lahat ng relational database is gumagamit ng SQL. So, kung meron kang mga SQL statements na ginagamit dito sa application mo, so kahit anong klase ng database yung ginagamit mo, magmamatch siya. Ito pala yung mga top available databases sa industry right now. So we have here SQL Server ng Microsoft, MySQL which is open source, Oracle, Postgre, and Access namin. Ngayon naman, i-compare natin ang relational database to network database. Nang sa ganun, maintindihan natin kung ano yung advantage at disadvantage ng relational database compared to network database. Sa left side, makikita natin ang relational model and sa right side, ang network model. Ang main difference is ang relational model is key-based and pointer-based sa network model. Matatandaan natin sa activity natin kanina, sa lahat ng table na ginagawa natin, linalagyan natin ng ID. So, sineset natin yung ID as primary key. Ang gamit ng primary key is 1 is for query para makuha mo yung isang data sa isang row. Pero aside from that, ginagamit din siya as relationship with other tables. So for example, sa kanina, kapag mag-i-enroll ka ng isang student, ilalagay mo siya dun sa registration, isang ID ng student at saka yung ID ng classes. Sa network model, hindi gumagamit ng key. Ang ginagamit is pointer. So lahat ng data sa network database is naka-object. Meron silang address sa memory. So, yung address niya sa memory is sinustore sa kabila. So, one of the advantage of using the pointer-based na approach is mabilis ka mag-query kasi hindi mo na kailangan isa-isahin yung mga items dun sa database mo. Compare sa relational database na pag makuha mo yung key, hahanapin mo pa sa kabilang table para makuha mo yung equivalent na data niya. Yun ang disadvantage sa relational database. Medyo mabagal pag mag-query ka because sa key-based approach. Pero one of the biggest advantage ng relational model is gumagamit siya ng SQL. And that makes it very easy to maintain. Compare sa network model, mahirap siya i-program kasi hindi standardized yung method na ginagamit niya. So, yun ang about sa advantage and disadvantage of relational database. I hope that gives you some insights regarding sa mga technical activities na ginagawa sa relational database management system. In the next video, pag-usapan natin ang panibagong type ng DBMS, ang NoSQL database. If you have questions or clarifications, please let us know in the comment section below. And do not forget to subscribe and click the notification bell for more videos.